Bumili kasi ako na dyan eh. Wala ka tayong Ganti 85 na mo. Oh. O ate, ganyan 85. Hotoy, saban mo ko. Pabo. Hindi lang pa. Okay, mag-post ka, Koy! Sagi! Magkano po? 120 sa Saan po ka rin? Biniso. Okay, 120. Gawin niya lang, boss. Yan, biga yan. Ay, ito,
pwede naman kain ako. Oo, soft drink. Sige, soft drink. Bigyan. Sa puno mo na ka daw. Saan na lang? Siyempre, kita po muna sa Kano to? Ayun na to. Saan ba? Bali, tubig. Pwede lang yung lumasa sa kwenta. Maparan! Hinamo!
Niya phone mo. Helakon mo. Pero ako, napapatawa na siya. Pinta ako kaya. Pinta na naman kayo, punong takol. Ha? Oh, 20 na, 20! Hoy, sandal! Saan? 20! Ako nagbibilangan nila. Tindahan po. Kailangan mo. Kailangan mo. Ano tayo ba yung
Tita Mingdom. Saan sila pala? May what?